Hello po mga ka-foodies! Today, kakain po tayo ng ginataang suso, Fresh talaba sinaing na itlog ng isda, at pusit. At meron din po tayo dito rice. rice, At may ano din po tayo dito, sausawan, lemon, toyo mansi at lemon, Lemon, para yan. sa talaba. at meron po tayong pangimagas, dalandan, at meron po tayo ditong fried Bawang. bawang. Ayan. Wala po tayong online collaboration ngayon. Nadaanan po namin to sa wet market. Nakabili po kami ng suso. At ito, yung 3 kilong isda na may itlog. Meron siyang Yes. itlog. Ang dami niyang itlog. Oo. Kaya mga foodies, kain na po tayo. Malinis na po yung kamay namin. At nag-pray na po kami off cam. Yes, Sabayan niyo po kami. Kain na po tayo. Oo. Titikman natin tong sinaing na itlog ng isda, guys. Opo. Linuto namin to Sa gata. oo, sa gata. Sibuyas, bawang at sa gata. Ayan. Ayan. Tatry natin titikman. Nasaan yung kutsara, be? Ito. Masarap po yan. Ano yan? Omega-3. Oo, ayan. Pampaganda, pampabata. Tikman mo yung sa'yo. Sarap to. Una subo tayo. Mm-mm. Una subo! Para sa inyo po mga ka-foodies. Kain po. Sarap. Ano siya, guys? Gatang-gata yung lasa, no? Para siyang kung nakatikim kayo ng tabang talangka, alimasag ba yun? Crab? Oo. Alige. Alige. Ang sarap. Kain pa ako. Masarap. Thank you. Kaya pag nakabili po kayo ng isda tapos meron siyang itlog, iluto nyo po siya sa gata. Masarap. Tapos konting anghang. Sarap. Sarap po. Sige. Tsaka hindi siya malansa. Ito ko pa. Sarap. Titikman natin tong Talaba. Yung talaba naman, guys. Fresh namin nabili yan. Opo. Fresh na fresh. Parang ako, fresh. Yan. Sarap. Sarap. Titikman natin. Baka may to. Baka meron yung Sarap. Yan guys, Yan, tapos, lagyan Lagyan mo siya ng bawang. Sarap. Ito. Tingnan ko ng bawang. Malayo. Sarap. Thank you. Mga foodie biya. Meron palang buto yung lemon. Ay, yung Sarap. lemon. Sarap. Sarap, no? Masarap yan. Pulutan. Yan. Pag umiinom ka ng wine. Red wine. Meron pala akong dito. So, may soju ka, di ba? Oo. Ang tagal-tagal ko na kasing hindi umiinom, guys. Ayan. Ano ka na lang. May ganyan ka na pabaon? lang. Tagal-tagal ko na kasing hindi umiinom. At sakto-sakto yung natin. Pulutan. Diba? Sarap nito. Yan. Sarap. Ang layo ng bawang. Nainggit kasi ako kay Sir Marte Atendido. No? Lagi siyang umiinom. Diyan ka muna. Kakain muna ako. At titikman natin tong ginataang suso. Suso. Yan. Ang lalaki. Laki, guys. Napakamahal nito. Sungkitan lang yan. Pero kapag kinain mo na bumili ka sa palengke, napakamura lang. Tapos, Wow.
laki. Grabe, laki. Wow! Tapos, isaw-saw siya sa toyo. Nakakatakot. Nakakatakot yung laman, oh. Mm. Mm. Sarap. Pulutan mo. Mm-mm. Sarap. Shout out kay Ma'am Shirubim. Dati gusto niyang kumain ng suso. Eto na siya. Ay, oh, mm. Ang lalaki, no? Mm-mm. Yung naman, gata lang po yan. Tapos nilagyan lang din ng sili. Ayaw magpasungkit. Yan. Sungkitin mo hanggang makuha mo. Oo. Mm. Tapos toyo. Toyo mansi po. Ay, lalaglag. Yan. Sayang. Matatapon. Ha? Inom tayo. Sarap. Parang nasa tambayan. No? Sarap ng Alam mo guys, yung bata kami, nanguha kami ng susong Sa bukid. sa bukid. Susong papa. Yan. Kasi maraming susong iba-iba ang klase. Oo, no? Oo nga, may nakita din kami kanina. Meron susong papa, meron yung malilit guys, pinupukpok sa pitsyon. Sa puwet, no? Ito naman, kasi malaki, special yan. Oo. Ayan yung susong special dito sa Pampanga. Pang yan. Pang restaurant. Oo, yan. pang restaurant yan. Napakamahal niya yan sa restaurant guys. Restaurant. Restaurant pala. Restaurant. Pusit po. Sarap. Hop. Sarap na. Nakamura lang kami kasi pasara na po yung Yung nagtitinda. Sarap no. Titikman natin tong lemon. Ay, Diyos ko, dahil sarap. Tapos na lemon. Bawang. Nasaan yung bawang? Eto. Iiyak yung bawang. Thank you. Masaya siya kasi nakainom. Para sa inyo, guys. Masarap to yung yung itlog ng isda. Sarap talaga, no? Maubos ko to, guys. Sarap. Alam mo, nakausap namin si Liz Lapang Channel. Shout out. Napakaganda niya, guys. Kahit wala siyang makeup, napakaganda niya, no? Simple lang talaga siya. Ako, kailangan ko pa lang ng magpaganda para maganda ako.
tikman natin ulit to. Gusto ko kasi sa suso, malaki. Alam naman, diba? Maganda yung suso din pag sa mga breastfeed. Iluto nyo sa lemongrass, tsaka na may luya. Ito na guys. Ayaw mo lumabas? Ayaw mo lumabas? Ay! Sarap. Sarap. Ang sarap talaga, no? Oo. Ba? Ulit tayo. Bubuksan natin pa to. Pwede. Anong gunting mo? Ganda lang. First na. Ay, ito yung sa ilalim. Oo. Nakaano na din yan. Yan guys, oh. Masarap po. Yan yung guys, oh. Ang pulutan po, pwede din po. Sarap. Sarap. Malalasan talaga yung yung gata talaga. Kasi yung gata namin guys, fresh na fresh. No? Oo. Sarap. Kasi kapag nagagata kami guys, ginagamit namin yung talaga, hindi yung powder. Sarap. Sarap po. Sobrang sarap. Naniniwala ba kayo yung sabi nila pag naglili yung mami. Kanan. Sabi ng nanay ko, pinaglihi daw niya ako sa suso. Ay, talaga ba? Di ba mabagal maglakad yung mga suso? Kaya mabagal yata din daw akong kumilos dahil suso. Ay, oo, mabagal nga sa kumilos to. Bakit ako? Ay, sa bagay, inano ako sa matching. Ayun, pinaglihi sa akin. Pag sinasabing ang bagal mong kumilos, pinaglihi ka kasi sa suso. Sabi niya. Kaya parang naniniwala na ako eh. Kapag nagja-jogging kami guys, kami nakabihis na siya. Lalabas siya, maliwanag na. Hindi naman, grabe ka. Laki? Ito sa inyo, tikman nyo. Ay ko, nakagat ko yung labi ko. Nakagat mo yung labi mo, meron nag-ano sa'yo. May nakaalala. Sino kaya yan? Buti pa sa'yo, meron nakakaalala. Sarap? Sarap. Sarap to. Ay, salamat po. Ubus ko na to guys. Wala na. Hindi na lang. Sir Marty Atendido, tagay. Ay, salamat po. Dami pa. Madami po yan. Ubusin na lang po namin yan sa off cam. Kakainin doon po ng mga kapatid namin. Tsaka to. Saka mga armies. Madami Gusto yan. nila yan. 3 kilo. Ay, 5 kilo. Yung suso. Dami. So, maghuhugas lang po kami ng kamay. Dala.
Ay, mag-shout pala. At shout out po sa mga friends namin. It's Lenny at kay Jeffrey's Chow. Yes. Supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. At sa mga Pinoy mukbangers din po, please mag-subscribe na po kayo sa kanila. At kay Daddy and Juliana's World, please bisitahin po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Isa po siyang baby na nag-game streaming at yung daddy po niya nagpa-product review at tutorial. Yes. Kaya sa mga mayroon pong anak po, pinsan at mga pamangkin, punta na po kayo kay Daddy and Juliana's World. Mag-subscribe na po kayo. Yan. Naubos namin yung mag-enjoy po yung mga anak Dalawang ninyo sa mga games ni baby. At kay Mother Shingo. Shoutout din kay Ma'am Shirupi at kay Alfie Aldovino at kay sino pa ba? Mother Shingo. Kay Sisi ko ay Mother Shingo. Yan. Bisitahin po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Yes. Yan. Magugas lang po kami ng kamay. Hello guys, ayan, malinis na yung kamay namin at malinis na yung mesa. Guys, wala muna tayong games kasi masama yung pakiramdam ni The Foodie. Opo, sinisipon ako. May lagnat po ako. Ayan. So mga ka-foodies, bago po namin tapusin yung aming videos, gusto po namin i-shoutout ang napaka-supportive namin friends sila. Abby Calderon, Let Calderon, Christine Ogawa, Jocelyn Salalila, Brenny Lagangan, Mamita, thank you po sa support, at kay Sheila Rojas, at kay Camille San Vicente. At gusto din po namin i-shoutout ang mga avid viewers namin, Miss Natalie, thank you so much po sa pag-share mo ng aming mga video. Thank you so much. At sa mga bago naming subscribers at mga nakasubscribe sa amin, shout out po sa inyo. Yes. Thank you po sa suporta ninyo sa amin. At sa mga Pinoy mukbangers din, thank you so much po sa suporta ninyo sa amin ni BBM. Thank you so much po. Special shout out din po kay Ma'am Laylie Bernarte at kay Tone for Joe Vlog. Hello po, ma'am. Ingat po kayo dyan. Thank you so much po sa suporta ninyo. Yes, thank you so much. Ayan, guys. Guys, abangan nyo yung mga ikaw ko. Iba-iba yan. Yan. So, mga foodies, thank you so much po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.